Masayang araw mga ka-channel at welcome back dito sa Kuya Otik TV Tagalog Tutorial. Sigurado ko mga ka-channel, sa title pa lang nabasa nyo na kung ano yung pag-uusapan o pag-aaralan natin dito sa ating Tagalog Tutorial. Makikita nyo rito sa likod ko, yan ang isang halimbawa ng power plant. Ang pag-uusapan natin o pag-aaralan natin ngayon mga ka-channel ay ang tinatawag nating diesel power plant. Ano ba yung ating diesel power plant? Paano ba ito nakakapag-produce o nakakapag-provide ng kuryente sa ating industrial o sa ating mga tahanan? What is a diesel power plant? How it works? And what is the advantages and disadvantages of a diesel power plant? Pero mga ka-channel, kung bago ka pa lang dito sa ating Kuya Otik TV at ngayon ka pa lang napadpad dito sa ating channel, don't forget to like and subscribe and also hit our notification bell na makikita mo dyan sa baba para lagi kang ma-notify mga ka-channel. Ma-update ka dun sa bawat Tagalog tutorial na ina-upload natin dito sa ating Kuya Otik TV. Talaga alam bakit ito yung tinapit natin mga ka-channel. Hindi naman ibang magpailaw na lang kaya ulit tayo. No comment na po ako dyan. So weird. Bali mga ka-channel, simulan na natin yung pag-uusap natin dito sa ating diesel power plant kasi medyo mahaba-habang talakayan to mga ka-channel, mahaba-habang daldalan to. Kung pag-uusapan natin yung ating generation of electricity, diyan papasok yung tinatawag natin na electric power. Para makapag-provide ng electricity yung ating mga power station, kailangan mapaikot yung rotor doon sa alternator using our prime mover. Ano ba yung ating prime mover? Yung ating prime mover mga ka-channel can be driven different types of fuel. Isa nga dyan sa napaka-popular na ginagamit natin ay yung ating diesel engine. Ibig sabihin mga ka-channel, kung ang prime mover mo doon sa alternator is diesel engine, yung power station mo ay matatawag na diesel power station or diesel power plant. Ano-ano naman yung mga classification o yung sub-branches ng isang diesel power plant? Isa na nga dyan yung napag-usapan natin kanina, yung ating prime mover, yung ating exhaust system, air intake system, yung ating starting system, lubrication system, fuel system, at yung ating cooling system. Pasadahan natin yan mga ka-channel isa-isa. Ipaliwanag natin yan sa maiksing explanation. Mag-start tayo dito sa ating prime mover. Yung ating prime mover, meron niyang 2-stroke at 4-stroke multi-cylinder diesel engine. Yung starting system naman, siya yung nagbibigay ng initial rotation dun sa ating engine shaft para mapaandar yung ating makina. Pero dun sa mga maliliit na diesel engine natin, mga ka-channel, it can be start manually by hand cranking. Pero yung mga larger units natin, kailangan natin ng compressed air for starting purposes. Doon naman tayo sa ating lubricating system. Our lubricating system are composed of lubricating oil tank, pump, filter, and oil cooler. Yung ating lubricating oil ay dadaan sa ating lubricating oil tank using by our pump, pass through dun sa ating centrifugal filter para matanggal yung mga impurities ng oil. And then yung gamit naman ng ating oil cooler is para ma-maintain yung temperature ng oil as low as possible. Isa nga rin sa napaka-importanting branches ng ating diesel power plant ay yung ating air intake system at yung ating exhaust system. Air intake system intakes the air supply to the engine fuel combustion. Meron tayong mga air filters na ginagamit dyan para clean yung air na papasok dun sa system ng ating engine. Meron tayong dry type niyan made of
wool or cloth. Doon naman sa ating exhaust system, itinatapon niya yung exhaust gases through the atmosphere. Tapos meron niyang silencer na ginagamit tayo para ma-reduce yung noise ng ating diesel power plant. Dito naman tayo ngayon sa ating fuel system. Ang ating fuel system ay consist ng main storage tank o yung ating main tank. From our main tank, pupunta yan sa ating day tank gamit itong ating transport pump. Dadaan yung fuel dun sa ating transport pump. Doon sa ating transport pump, may makikita ka dyang filter na kung saan doon dadaan yung fuel para clean yung fuel na papasok doon sa system ng ating makina. From our day tank, papasok siya sa ating engine cylinder gamit nga nung ating injection pump. Ang pinakatrabaho ng ating fuel system, galing doon sa ating injection pump, mag-i-inject siya ng fuel doon sa ating cylinder from our day tank to the engine cylinder at the high pressure required of about 100 bars mga ka-channel. Sa mga malalaking power plant, even naman dun sa mga maliliit na power plant, nagpo-provide sila ng extra pipe na nakakonect dun sa ating main storage tank, dun sa ating day tank, para hindi magkaroon ng waste fuel. Pag nagkaroon ng overflow dun sa ating day tank, pabalik yung fuel dun sa ating main storage tank. Ayan yung ating fuel system. Doon na tayo sa last branches ng ating diesel power plant. Sa wakas, yung last branches sa pag-uusapan natin, but not the least, ito yung ating cooling system. Yung ating cooling system, mga ka-channel, meron din yung transport pump para ma-transfer yung liquid coolant. Yung mga makina natin, provided yan ng cooling jacketed. Yung pinaka-liquid coolant, dadaan yan sa ating makina, dun sa ating cylinder wall at sa ating cylinder head, para ma-transfer yung heat na nanggagaling dun sa ating makina, malipat doon sa ating liquid coolant. Tapos lalabas, pupunta sa ating air cooler radiator. By the process of convection and conduction, matatransfer yung heat galing sa makina doon sa ating liquid coolant. Ayan yung ating tinatawag na cooling system. So mga ka-channel, nakompleto natin yung sub-branches ng ating diesel power plant. Ito yung process o yung sistema kung paano umaandar ang isang diesel power plant. Ang sunod naman na pag-uusapan natin o tatalakayin natin ay yung advantages at disadvantages ng isang diesel power plant. Kaya stay put lang kayo mga ka-channel at tuloy-tuloy ko kayong dadaldalin. Dito na nga tayo sa advantages at disadvantages ng diesel power plant. Simulan natin sa advantages. Number 1, quick installation and commission. Yung layout ng diesel power plant ay napakadali at simple lang i-install compare sa hydropower plant o sa steam turbine o sa ibang power plant station. Number 2, quick starting and easy pickup of loads. Ibig sabihin, madali kang makakapag-provide ng power supply in a very short of time. Yung number 3 naman natin, easy operation. Madali natin matutunan kung paano makapag-operate ng diesel power plant. Number 4, required only minimum of labors. In short, tipid ka sa mga pasasahurin dyan. Number 5, simple fuel handling and operation. Number 6, efficient ash disposal. Katulad ng paniliwanag natin sa ating exhaust system, napakadali ng disposal natin dyan. Number 7, high level of efficiency. Syempre, diesel fuel yung ginagamit dyan. Pag di naman tumaas yung efficiency natin dyan, ewan ko na lang. Diyan naman tayo sa ating disadvantages. Number 1, limited power generation capacity. Yung mga ganitong source ng power generation, ang maximum load capacity na pwedeng ibigay ni diesel power plant sa atin ay only 50 megawatt. Number 2, expensive due to the use of diesel. Syempre, yung fuel na ginagamit natin dyan, diesel, sigurado, di tayo makakabili ng mga underwear natin dyan. Number 3, high maintenance cost. Kung tipid ka sa labors, pero iyak tawa ka dyan pagdating sa cost of maintenance mo kasi diesel yung fuel natin dyan. Number 4, relatively short of life. Yung mga ganitong power plant, meron niyang minimum years na pwede mo siyang gamitin. Kaya nga, dapat minomonitor natin yung pinaka-running hours ng ating diesel power plant simula nung in-install natin to hanggang sa kung gaano natin katagal siya gagamitin. Bali, ito yung mga advantages at disadvantages ng ating diesel power plant.
Salamat ulit sa atin mga ka-channel sa patuloy na pagsuporta dito sa ating Biotic TV. Sana kahit papano nakapag-input tayo ng idea or knowledge about sa ating diesel power plant. Para dun sa mga ka-channel natin na nag-aspire na mag-apply dito sa Saudi Arabia as power plant technician or operator, malaki yung maitutulong nito sa inyo mga ka-channel para magkaroon kayo ng idea kung paano umaandar ang isang diesel power plant. Ibababa ko sa baba yung link ng mga other tutorials natin about sa diesel power plant. O kaya mga ka-channel, i-browse nyo yung mga last upload natin about sa ating diesel power plant. Meron tayo dyan, dito. Ayan, yan sa mga yan. Ayan yung upload natin about sa power plant. Kung paano yung operation niya, in case na may shutdown yung diesel power plant, kung ano yung mga first step na dapat mong gawin kapag nabitawan ka ng kuryente sa loob ng planta. So mga ka-channel, maraming salamat po ulit sa atin at God bless po sa ating lahat. Patuloy po tayong mag-iingat at see you sa ating next Tagalog tutorial.